Hello guys, good evening. Welcome again sa atong channel sa Simpleng Luto ni Inlek. Karon magbisaya sa ako kay namin nag-request nga bisaya na lang. So, nasa tayo bago nga vlog, luto na santa. So, ang atong bago karon nga recipe, simple kaya simpleng luto raman. So, ang atong lutoon karon paksiw nga bangos. So, sa ato sa mga Bisaya, ang common is inon, no? Actually, ang kining paksiw is common in mga Tagalog, uban pa kung mga ano, ito, mga kaigsunan. So, ang kalainan lang is ang ingredients na nakadukang sa ang typical ngayon is actually suka, asin, So, ang ato, tayo ba nga nakadukang. Okay? So, ako ipakita ko naman sa atong mga ingredients no, sa atong paksiw na bangos. Ano na, siyempre, ang ato ang bangos. Okay. Isa lang siya kabuo. Di kayo siya dako. No? Sakto-sakto lang. Yung bangos, siguro din sa 5 person or 6, more than pagay siguro. Depende sa ko. So, ang common, naday na itong luya, ahos, paminta. So, naa siya'y paminta kay paksiw man siya. So, pareho daw ka na magpaksiw tao ka ng litson, diba, na paminta. Pero, wala siya luya. Kani nga ito nga paksiw sa bangos, na ay paminta, na ay ahos o luya. And then, kadungagan na ito o gulay. O, na siya'y okra, talong, o kulikot. Okra, talong, kulikot. Siyempre, suka. Ito, suka. Dayon, di man ko gagamit o MSG. So, maugya po ni baka naman, balang araw. Kasi sponsoran tani. O, si dili lang nato ni hotdog yapon kay moro ra gyapon to gamit og bitsin or MSG. Mao dayon ni ang nakadugang na ituyo. So dili typical sa inunon nga na ituyo. Parang mutangan nato siya og tuyo, dili pud kadaghan kayo. So kay magbutang man ta og asin. So gamay ra nga itong ituyo kay super na pud kay kapat. So dayon natay tubig. Mo na yung atong mga simple ra kayo mga ingredients. Nara ko pwede ra din sa kuan, kung amoy talong, likot, siling labuyo, kulikot. Okay? Dili na kayo nato tason, nato na. Kung sa may atong buhato na. So, naday ko nalimtan ang asin. Okay, asin. Ang atong buhaton diretso na ni siya. Pero guys, sa dili pa nato sila isagol tanan. Ang importante, pakupsan sa nato ni ang isda. Kay para mawala iyang langsa. Okay? So simple ra man kay ni, common kayo, pero mo gini ang pinaka-teknik kay ang uban. Dito naman god na suka, tubig, tanan na halo. So dito nasagol ang iyang langsa sa isda. Kani ato siyang pakupsan. Kauban ang ahos ug ang luya. Okay? Ato ni isagol ang ahos. Pwede isagol na gaya nato dito sa gyapon ang atong paminta. So paksiw gid siya kay naamay kuan, naamay paminta. Okay? Depende sa inyo kung daghanon ninyo ang paminta o isara. Okay? So ang importante na naa siya paminta. And of course, baka naman. Dili lang na to doon, kamay ra gyapon dyan. Okay. So, delikado sa health.
No? So wala sa ang uban ng mga ingredients. Dayon ang asin para siya nga mo sunod. Depende sa inyo himarat mo o dili, pero actually mas may gitong saktura. Okay. Isara ka scoop ani gamay. Okay? Remember, pakupsad sa para mawala ang iyang langsa. Okay? Ngayon, minimal lang iyahang kalayo. Dili kayo kusog ang kalayo. So, atong ablihan para makita ninyo ang itsura guys. Okay? Wala siya ang style nato sa atong paksyo. So, maybe sa sunod ng mga vlog, ako i-share gyapon sa inyo sa paghimo ka ng binuhol ngayon ng kato. Kay daghan kayo ang gusto ato, daghan kayo ang favorite kanila, kaya appetizer lagi kami kayo ang tao. Kanya lang atong paksyo karon. Masyada magud siya nga naapit sa gulay. Kay healthy siya. Ayun, daghan pagid ang imo ang sudan. So, swak kayo sa budget, diba? Okay. O, yan na po nato ni halo ang mga uban niya. So, ang uban, wala gid siya tubig. Suka ratanan. Pero aslom man sa kayo kung puro ra gid siya suka. So, ako, gamutangan ako siya og tubig. Pero di ko takan. Wala i-request usahay at mga natin. Kasi ni sabaw kay ganahan sila og kanang nuno niya lang sabaw. Kay mga bulano dyan mo. Gusto og sabaw daghan. So, anak. May balan man nato, pwede nato siya liliunon niya mga araw mga 2 to 3 minutes kaya kasi mupilit po siya mupagong. So, why nada na po ang kuan na siya isda ang sobraan po. So actually, dili magiingon ni sobra ka upos kay ang bangos, dili magiingon sobra ka lang sa lugar no. Pero typical isda siyempre, naman din siya factor ay amoy. Kinala nato siya ko ano. Okay. Wait lang, gamay. Kapit na. So, ang next din anis, halo-halo na din tayo. Okay. Isunta ko mukanta while galuto, pero kasi niya o masubukan na yun noon. So, sa mga bago pa diri guys, please subscribe sa ako ang YouTube channel, Simpleng Luto ni Inlik. So, don't forget to press the notification bell. Daghan kay kung i-share sa inyo guys nga mga luto nga simple ra kayo. Sa mga kaning pamaagi nga madaghan ang budget sa kamayra ang among ipalit atong mga pabutangan nato mga laylay nga sagol aron nga maswak siya daghan dayon ma-enjoy ato kaon sigo sa atong pamilya. So sa mga sunod nga vlog, sa atong support mo sunod mo inyong matan-awan ang ako ang video o mga ibang pang-vlogs. No? So, basta na may mga suggestion po, pwede mo nyo i-comment down below para nga ako po siya matunan po basta ninyo o kabalo day ko sa kusod. So, naman tayo ng haibalan ng mga uban at mga paborita, mga manana, no? So, maybe later siguro. Hinahinay lang sa ta, kaya mga simple man yung luto. So, murag niya po naman mga 2 minutes, pwede na din nato siya. Kabutangan o uban yung mga kano. So, sagot. Kaning gulay ha, warning guys. Kunya na ni siya kung maluto na ang bamos kay nga no, malata man eh. Kaning kulikot po, kunya na nato din siya ibutang na dungan na ning gulay. Kaya halang man ni siya. So, kung naawi siya kung nga mga bata, dili sila ganano kaon kay halang man. No? Okay lang siguro sa ato. Nga sumukaon alam. So atong next step ato na dahil ibutangan na itong suka o tuyo. So unahan na ito dito na. Gamay lang. Gamay lang nakuha guys ha, gamay lang. Dayon, of course, ang atong suka. Isa lang ka baso. Kaya ito, isa ramang kabuok to.
Pero pwede sa inyo, dakanon gusto ninyo. Pwede dakanon tubig. Ako, tama-tama lang. Okay? So, di pa ako magbutang og tubig. Kay aron sa nga makabukal ang suka. Na tuba. Tuba dito guys ha. Pero ang bangos, friendly gapon siya sa kining vinegar. So, pwede na to gamitan siya sa vinegar. So, muna yung itsura. Okay. So, paksiw guys siya kay ang color medyo siya dark or may pagka dark brown kay typical paksiw lang. So, muna siya kung na maka-encounter bitaw tayo nalimot ko taklo. So, around mga 15 minutes para makabukal ko siya maayo or isang 10 minutes nangatong manggod niya inikaw na to sa kuan isda dili siya lang to no? Kaya kung atong dali-dalion dali raman maluto to pero medyo siya na ay convict no? Kung atong dali-dalion so pwede 10-15 minutes so pagka-encounter mo gingunani guys sa mga karinderya unsa ni siya ma'am paksyo na siya paksyo sa paksyo actually tuyo, pero daghan niya po siya nga klase kay depende mo sa tribo. So kani ako ning tunan yapon sa mga amigo lain-lain nga mga kailan nun ay Ilocano, Ilonggo, ana. So lain-lain ang ilang style. Pero kani siya paksyo is common gini siya gitaw sa mga Tagalog. Ganahan sila og paksyo kay ta ang inunon paksyo man ganyan nila ang target term. So sa ato inunon typical inunon. So, na ay suka o isda inunon. Okay, so mga pila ka minutes lang guys 10 to 15 atong tanawon siya kung nana ba siya movement utangan dahil na to siya og tubig. Okay, pag bukal ana ang gawas man dahil itong iyakang murag bubbles nga langsa kato may ato ang apason nga mawala siya. So ang siga po, dili po siya yung sobra ka kusog. Okay, kung kusog po kayo, maahat man siya talaga. Okay. So wait lang ta. Naraman siya sa minimal kung ang atong gas. Okay. Dili kayo siya sobra kusog. Actually, nagbisaya na sa ko. Puli-puli lang na to. Pero in fairness po sa mga kababayan natin ng mga Tagalog po, siguro madali na maintindihin kasi this is a common po na lutuin pero inano ko rin, in-apply ko rin dito kasi simple nga baka sakali may ibang kayo you can comment down below. Halimbawa, iba-iba yung mga ricados, iba-iba yung mga ilalagay nyo yung mga gulay. Yun, ito yung sa akin. Okay, I hope ma-enjoy niyo ganahan mo ang atong mga igsuon na pinas atong mga kaindarya. Okay? So, apit na ni siya guys. Nilagay na ito guys yung pork. Inanglan nabasan niya maluto ng gulay. Pero ang lady finger, this is lady finger kupra, lain po kayo siya supra kalata. Kaya inikaw na mo, video pan man sa imong kaning sticky. Okay. And then, this one, halang po kayo na siya. Kaning talong po, di po na iba ipadugay kay mulagong man siya. Mag-iiba yung kulay niyan mamaya, lalo na walang tubig. Tingnan nyo, magiging ano siya. Parang, tawag mo, gray, magiging gray, puti, off-white, parang yung ano niya. Okay. Pagdi na lang, madali lang ito. Hindi tulad nung previous video ko masyadong mataas. So, hindi siguro pwede haluan kung ano-ano lang gulay. No? Depende lang sa inyo. Hindi naman siguro makana lagyan natin ng patatas o cabbage, hindi kaya aya. So ito lang, sa tingin ko mukhang ito lahat ang napaparty natin. Ay, yung iba naman, naglalagay din ng onion, yung sibuyas. Pwede din. Ganun din sa okay? So, tingnan natin guys
para hindi na masyadong haba yung usapan. Okay? So, halalagay natin ng kunti. Ayan. Pero huwag yung halo ng ganun kasi masira yun. Daot mga urang isda kung hindi mo pa nun ibraan mo ko tayo. So, muna yung itsura guys, bukal naman siya. So, ako i-explain sa inyo. Kani guys, kani gababong na siya. Muna siya kadala og langsa. So, dapat mawala gina siya ayat na maglunod ato. Okay? Sa gulay. So, hapit naman siya mawala kaya nagbukal naman siya. So, ato na siyang kung anong karoon. Lunod na dito. Okay? One, two, three, four, five. Pwede ka pang sayo-sayo dyan. Pero hindi ko pwede talagang iiwan. Yung lakaw ka. Si Yorger, mahotdan kung sabaw. Wala na. Parang siya o pinarito. Pwede na to. Yan. Ang ano ko lang, yung pinakahuli, ang pinakaulahig yun, ang kaning siling labuyo. Unya na gini siya. Kay kung walay bata. Pero kung walay bata, pwede ra. Galing kayo niya sa malata. Okay? Ato na niya siyang sagol. Halo. Pasensya na guys ha. Ako rin isa gablang. Busy kaya akong mga anak sa module. Sagol na po ang eggplant o ang lady finger. Diha ragid na sa ibabaw ang gulay. Ayaw siya ipailalom. Ipailalom na mo na siya, sure gina siya nga malata. Okay, tatlo ba nato? Totoo na tumaga na itong tubig. Depende sa inyo kung sa'yo ko ano. Mas tsada gani kung ininit. Ibutang. Lang na. Okay. So, actually, pwede gali na ito nagdungan-dungan ganiya, pero sa demonstration, lain po kayo kung basta ko na po lang ito. Paggawas, may nada ang resulta. So, ato din siya ihanay. Kani, pwede na ito siya dungan ng tubig para makita na ito sa anyang panahon. Now, depende sa inyo kung dagan siya sa baw or gamay ra. Depende sa inyo, gamay or daghan. Kani, igo naman ay sa kabon sa amo. Wala na ako giurot kaya murag daghan na siya ni mo-over na siya. Okay? So, pwede na ito siya rin kusgan para lang bubukal. Pwede na ito kusgan ang siga. Pusod sa nato. So last na ni ang kulipot. Okay. So guys, I hope ma-enjoy ninyo niya. Ma-apply ninyo sa inyong mga luto, sa inyong balay, simple rin tayo. Lisod po kahit perminter at tao sa nabitaw. Luto itlog, luto mga hilata. May po rin nga nani kayo ma-enjoy ko sa mga. Okay? So, gamay na lang gito. Gamay na lang ko lang, maluto na lang siya. So guys, luto naman niya nga ito ang paksyo. So ilunod na nato ang atong kulikot. Okay? Okay. So umot na kayo, umot. Okay. Butang na ito niya ang atong kulikot. Okay? So
So napag-iisa ka technique guys. Pero I don't know kung sa uban ganahan ba sila ana kay dili kay sila ganahan og oily. Pero pwede na to apply siya oil. Kung ay olive oil, sada pero mga simple raman nga atong recipe atong ingredients. So typical lang na oil. Gamay ra po. Kaya ang oil man gud murag makapawala pud siya sa kuan, wala sa laksa so oil. Gamay lang gamay. Para ma-mix siya itong mga sobrang na lang siyang wala. So, alungan na nato. Yan, ito na siya. Ito na yun siya. Okay. Mata. Umot kayo guys. Pilita mo ako na yun. Gutom na po. Gutom na po yung sako. So guys, yan po. Luto naman. Tanara, tsura sa atong luto na paksyo. Lami kayo. So, thank you kayo sa inyong mga pagsunod sa ako vlog. Sa sunod na patagma-vlog. Thank you kayo. Thank you. Namoy mga suggestions. So, just comment down below. Thank you very much.